ikaw lamang sa buong daigdig. Itibok na puso ko'y diin. Tumawa mga sabi, ako si Mr. Scobo. Oh, baby. Two hours later. Ano, electric pan dong? Muna, magtanong pa niya ako, no? Nagdahan panyawan sa mga bay? Hmm? Nagdahan panyawan. Ngayon ka? Eh, Lagi! Ang sando dong? Ano ba? Hindi nga. Balik. Iki kanta ba? Di ako ba't eh? Paminas ako ni mo niya, kumuhan. Magaling ka eh. Sige. Ika bro, ano dito bro? Pwede mo kanta, di ko sa panang naong ha? Hindi na mabasa ba? Tungkol sa karaan. Sige, balik ko. Ito ba? Sige. Ika na. Huwag mo kumalong basa ni God. Ano ba po gusto magbasa ba? Ay, kabla ka. Imong bata, kay batang basa. Ay, siya ka-video eh. Oo, na. Namikin. Sa katong ikaw pa. Pwede na kong itaya kung magkuyog tanghal. Hindi na ako makalimutan ang paglipay ng buhay. Hindi ko kuha ng balay. Ha? Hindi ko kuha ulit mo ba? Wow. Taas. Yan. Ano? Kalipay ni dilig yun ako makalim. Tanaw na diya. Ang kalipay ning Hindi ko alam chorus lang. Kato day. Pataas. Ano, kuroso?
Pataas mo, guys. Pataas mo, pataas. Guys, sabi ka may kondisyon. Guys, Sabi unsa man di ay. Pataas mo, pataas. Ako rin yung kinahanglan nun di ay. ikaw sa. Di mo ko kumain, di mo nindot mo kunin man may kuha bakit to. Kuha lagi to lagi. Tubig dong eh. Nindot kay ang Mike, nindot kay Mike Dirac ko siya. Kaskas lang ko, kaskas na din ang water. Di buwang ko ano. Dua-dua man, bro. Dua-dua ba? Dua ba sila? Mo yan. Bawa ni bawa. Ito na to. Kaskas ba dagar man yun. Hindi na kuha. Selatan. Ihat tayo sa mga obe. Hato. Ay, ito na lang. Leave it to the expert ba? Oh, kana na ang lagas. Ang lagi na gol. Oh, na gol. Dira ko libre. Mana weh? Mora itu tunga. Kodigo Penal. Kodigo Penal na. Kan naruh mana lagi? Strata na balik Okay. ng oras. Balik na may naon. Dari rehearsal ba? Naarap na yun. Ikaw bro. Di ko minum do. Hindi no? Kay gusto ko kumamal lagi. Ay, wait. Gusto ko kumamag. Bro, kito bro. Kuha na bro. Kuha na bro. Kuha na bro. Ano sound sa? Eh, kanang Ako sa nitro ba? masok ko ako mama kay gamay ra kay ba. Kuha na ka bro. Kahit sa ito di ba? Parehara na bro. Kani. Parehara ni. Kani ba? Parehara. Sa... Ako ibali daw. Sarap ba? Sa kanta ko na bro. Karon akong mahinom duman ang tanan. Yeah. Pagpasa, ikuan yung kuan. Ari ka dobe. Ari ka manara pa Ikaw ba ta? Di pabor kay sa hayag. Pabor kay sa artist na to ba? By the way. Juan El Caliente. At tayo. Muuwaw talaga. Composer din ang among nag-video karon niya. Singer o kanang kuan. Ako backup ako na. Ako rin ikinam silang titagay. Pagkuha na kibad. Nagkuha ni. Kukuha na lagi to. Tapos kulang magtagay gamay. Balik mo bro, stream mo. Shot glass pang tequila. Pero brandy giinom. Ito sa? Oo. Di ka nang Nagkuha na. kabantay ka nang kung ako'y igiligin ko nang heavy metal ba? Bantay ka na niya. Nagkuha na mo bro. Concert na gani bunal-bunal bitaw ko. Ganahan ka. Ayaw ka na. Blawa ko. Compose and song by
Aloy. Nagtosog original ron. Mataas ba? Sudah, di makaya eh. Kan di makaya lisod kayo na. 10 million views. Hindi ko na mag-iwa ako ito. Huli pa doon sa mga. Duk, ang tangan mo. Kuha na mo rin sa ali. Mura, mag-arabo na eh. Dede, video ni. Dekan na to, dekan na to. Tagay sa tabi. Alam. Namin suot di tubig. Kuha na ako nag kuha. Wow. Pero kato, kuha na ito. Ako kuha na. Ako ito yung kanang kung sa 100 pa, 96 na ito. 96. Wag gina mo ginantisibyo na eh. 96 na. Yan, nagpapalo. 99 gina dapat kay ang germs bitaw 99 makutob. Balik na duha lawan duha yan. Duha, dari duha puluh balik. Balik po. Diba? Yan. Si may sini. Ano na? Ay, Ha? nakakapinay na. Ang kamoto na. Batang. Na. Ako, kasi Brad, kaya akong ayuhon magbasa. Hindi ko magbasa eh. One eternity later. Ikaw lang sa buong daigdig. Itibok na puso ko dinggin. Tumawa mo na sa akin. Ako si Mr. Sobrang. Oh, gabi. Habulin ng babae. Araw gabi. O ako si Mr. Sobrang. Oh, gabi. Ayaw mo lumabas kami. Wala silang masabi. Kaya huwag ka nang mag-cry. Problema yung iba ko sa akin mo. It's caught in the crossfire.